mag-graft na naman ako ng cactus kasi nang hinayang ako sa aking isang moon cactus. Nalusaw lang, hindi ko siya nabantayan. Nalusaw lang pati yung RS, nalusaw. Nung napansin ko kalahati na ng seyon ay sira na. So yun, hindi ko na siya na-save. Kaya ngayon, isi-save ko yung aking isang moon cactus na yung mother ang namatay. Yung mayroon naman akong na-propagate noon, yung aking na graft before. So, yun yung aking kukuhaan na lang ng box. So, ayan guys, diretso tayo sa ating video. So, ayan, punta muna tayo sa ating garden at kukuha tayo ng ating mga seyon para sa ating grafting. Ito yung ibig kong sabihin kasi ang mother ng ano na to, ng moon cactus na to is nalusaw na yung ito, yung katawan talaga niya. So, dito, kukuha tayo ng pops. Kuha tayo ng medyo, pumili tayo ng medyo malaking pops. Nandito sa kabila, baka, wait lang. Iikot natin. Maghanap tayo, aray. Sorry naman. Maghanap tayo ng medyo malaki. Ito, pwede na to. Ayan, dito. Aray, sorry naman. Ayan, isa. Parang hindi pa pwedeng i-graft sa rubra. Ewan ko lang. So, sana tanggalin to. Kasi may baby na, oh. May baby na siya. So, sana tanggalin. Ano lang kaya? Ito. Yan. Yan, serubra. Oh, tingnan nyo, oh. Dapat talaga pag may ganyan na, magapan ko na kasi magkakasakit na yan. So, ito na lang. And then, kuha din tayo dito ng isang pops. Yan. Yan, isa o dalawa. Yan. Yan, meron tayong apat na graft na cactus. Moon cactus to actually. So, ayan guys, ito na tayo. Andito na yung aking mga RS. Oh, kasing kulay na gamit ko. Green. Sarado 30. Green na green. I love green. I love green, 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 green. So, ayan guys, kung napapansin nyo, mayroon akong bagong project sa likuran ko. Itong pot na to, bagong gawa siya sa tile grout. Ano yan, face ng medyo babae na hindi ko gusto. And then, ito yung isang nagawa ko din from tile grout. Yan yung nagawa ko. Gusto ko siya kasi medyo hindi ko nalulutuin. Pag natuyo mo siya, o dago na siya, pwede na siyang gamitin. So, ayan, bubutasan ko pa siya, hindi ko siya binutasan dyan. Hindi ko na inayos yung ilalim kasi ano to, bottle ng soft drinks. Ng 1.5 na soft drinks. So, ayan, balik tayo sa ating grafting. So, ayan, meron tayo dito knife. And yung ating seyon na kinuha kanina. And then ito yung ating RS. 4 na pirasong RS. And then yung ating seyon ay 4 na piraso din. Una natin gagawin ay sterilize natin yung ating mga gagamitin. Lagyan ng alcohol. May alcohol tayo dito para sa pag-sterilize ng ating mga gagamitin. Ganun lang yun. Mga bata, bawal to sa inyo. So, para tumayo siya, ilalagay ko siya dyan. Then, meron tayong mga small pieces of paper. Anyway, coincidence lang na green lahat yung aking material na gagamitin. So, wala pa tong ugat ha, kasi bagong ano ko pa lang to kanina, bagong kinuha doon sa aking cactus. So, ang una kong gagawin, ikakat natin yung ating RS. Yan, cut natin siya sa gilid. Hindi ko baka makikita nyo yan. Ito, Jing. Ang tubig. Yan, cut natin siya, guys. Then, dito, ikat din natin siya ng clean na pagkaka. Para, ayan. Para hindi tayo mahirapan sa pagpapadikit ng ating RS. Ganyan. Ganyan po itsura niya pag mag-cut po kayo. Yan. Dapat clean. Walang sabit.
Yun. And then, connect lang natin siya dyan. Ganito. And then, kumuha tayo ng scotch tape. Lagyan ng paper. Ay, naku, yung scotch tape na roll pa. Dapat kasi maliliit. Ganyan. So, push lang. Dapat talaga maliit yung scotch tape na gagamitin kasi pag ganito kalapad yung scotch tape, mahihirapan kayo. Yung tamang-tama lang talaga na scotch tape, kalapad ng scotch tape. So, ayan, okay na yan siguro. Hindi ko na siya gagalawin. At saka hindi ko na rin gagalawin yung ito para may labasan pa rin siya ng hangin kasi malulusaw din siya pag hindi siya nahanginan. So, okay na yung ating dikit na talaga sila. So, ayan, isa. Ayan guys, balik tayo dito. Ganun lang din gagawin. Tatat mo lang siya ng ganyan. Clean cut lang ba? Parang ganyan. Andin yung ating ito. Parang ang laki nito. Ayan. Kakat lang din natin siya ng maayos na maayos. Yung flat na flat talaga. Para fresh yung yung sugat na pagdidikitan nila. Ganon. So, ididikit lang ng ganito. Ganyan. Tayo dito. Yan, maglagay tayo ng scotch tape. Ang laki nga talaga ng scotch tape. Mga bata, huwag mo itong gagayahin kasi may matulis na bagay. Yeah. Wala ko madami yan? Baby. Wala na. Ay. So, ayan. Wala ko. Small na. Oo, ano yan. Okay. Ganyan lang po. Sure lang na naglalapat talaga yung magkasing nila. Yan ang perfect ng pagkalagay natin. Perfect. Perfect ng pagkalagay. So, maglagay pa tayo ng isang scotch tape. Hindi, scotch tape. Siyempre, para hindi siya bumigay. Diinan natin guys para hindi siya bumigay. So, pag-graph ko ito, not sure kung 50-50 yung chances ko dito kung mabubuhay sila. Matagal nga lang ito magpugat, pero nabubuhay din naman sila. Kasi nakapag-testing na ako nito isang bisis. So, ayan. 2 down. Balik tayo ulit. Ayan. Ganito lang yan. Oops. Ganyan lang yan. And then this one, ayusin lang din yung pagkakakat niya. Para fresh yung sugat. And then, didikit talaga siya. Ang gano'n ba? Ganyan na. And then, so, kuha pa yung paper or a scotch tape. Ano pa, Christine? Sige ka mag-anagot na. May visitors. So, yan guys, i-connect natin siya. Make sure sa center. Ayan, ganyan. Sa center siya nakalagay. Hi guys. Hi guys. Welcome to my YouTube channel. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Ano Ang naman? ginawa, ma-project ni nanay, oh. Ayan. Ano yun? Ano yun? Ayan. Ayun yun. Nawala ng aming isda. Nawalan. Nawalan. Nawing go away. Okay. That's perfect. 3 down. There's one more. What? We need one more to put. One more to put. Yeah. You're not scared to hold that? No, I'm not. Hi, sure. Just like this, you're not scared? No, Why? because I love them. It's really beautiful. Is it beautiful? Yeah. It's beautiful, this one. It's beautiful because there's no spine or thorn. What? Thorn. There's no thorn or spine. Because if there is a spine, you might tusok-tusok. Ano ba ang English ng tusok-tusok? Tusok-tusok? Yeah, may tusok-tusok. You might tusok-tusok. Ano ba ang English ng tusok-tusok? Oh, you're so shitty. Shake and May batang pasungay. Imbes na mag-module. Dilugod. Daigbaw. Imbes sana na mag-module siya. Andito siya sa akin. Kasi love ko si nanay hindi na si tatay. Oh. Nanay, can I do that na light? Huh? Okay, we're done. It's I got perfect. 4. Yeah, she's done. 4 and then guys, Look at yun that. lang yung ating grafting. I don't know, this is 50-50% sure kung mabubuhay sila. So ayan guys, tapos na ang ating grafting. Yun nga, 50% yung ating chances na mabubuhay kasi mga bago pa lang silang pinutol. But I hope you enjoy watching our grafting for today. This is a part 3 grafting ng aking mga cactus. Again, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like, comment, and subscribe sa aking channel para updated po kayo sa aking mga susunod na video. That's it. Thank you again for watching. See you again next time. Bye!